pray. Ama, maraming salamat po sa pagkain ito. Naway linisin mo, Panginoon, upang siyang maging kalakasan ko. Salamat din naman sa mga biyayang pinagkaloob mo at yung pag-iingat mo sa amin, lalong-lalo na Panginoon, sa aming kalusugan, Lord God. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Mga tayon, kakabsat. Nagluto ti buridibod. Inikak ti Pariana ke marunggay plus tinapa. Saka yung kamote natin. Tara, kain na tayo. Umikot pa yung matidigo. Ay, sarap. Tudon. Itudo ng kabsak. Ngayon. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing lagi magdasal, count your blessing, and stay positive!